sino po ba talaga ang bastos? Si Attorney Lisa Marcos o itong walang kwentang naging presidente sa loob ng anim na taon from 2016 hanggang 2022 na si Rodrigo Duterte at ang mga DD shit na supporter po nito. Eh syempre, sa pananaw nila, tayo. Sa pananaw natin, sila. <laughs> Ganun naman talaga eh. Pero ilatag po natin ang mga sirkomstansya para kung sino talaga ang mas kapanipaniwala at talagang makikita kung sino po ang bastos. Eh dito pa lamang po sa nakikita ninyong photograph, kitang-kita na po kung gaano kamanyak itong si Rodrigo Duterte tapos pangangatwiranan pa ng kanyang Presidential Chief Legal Counsel na yan daw po ay halik ng isang lolo. <laughs> Anak ng teting na yan. Bago tayo dumako dyan, puntahan muna natin ang nag-viral na balita tungkol po sa wine glass na hawak po nitong si Senate President Cheese Escudero na noong mga oras na yon ay uh, kinuha ni First Lady Lisa at kanya po itong ininuman at ibinalik po kay Senator Cheese Escudero. Pero ang paniniwala ng mga didisits at ng ilang mga kritiko ay una, kabastusan daw po ang ginawa ni First Lady. Pangalawa, yan daw po ay pagpapakita ng wala siyang kinikilalang ibang individual maliban sa kanyang sarili, kanyang asawa, kanyang pamilya na mataas sa lahat ng uri ng mga individual. In short, napakataas daw ng tingin ni First Lady Lisa sa kanyang sarili ayon sa mga DD sheets. Kaya ginawa niya raw pong mistulang waiter ito pong si Senator Kiss Escudero. Actually, ayoko na po sanang patulan ang balita na ito. Napansin po ninyo, kahit marami po nagsesend sa akin na mga ipagtanggol po natin si First Lady Lisa, ayoko sanang patulan ito eh. Pero nagsalita na po kasi si First Lady. At syempre, nagsalita siya, kaya kailangan sumigunda ko na sa pagtatanggol sa kanya. Bakit ko po ayaw kong patulan ito? This is nonsense, although nag-viral kung yung mismo ngang apektadong tao na si Senate President Kis Escudero, hindi tinitingnan ito bilang mababang pagkakataon sa kanyang pagkatao. Eh. Kung hindi pagpapakita lamang ng tunay ng pagiging maginoo. Eh, sino pa kaya ako para husgahan kung ano ang nararamdaman ni Kis Escudero katulad ng sasabihin ng mga DD shit na ginawa siyang kawawa, ginawa siyang waiter. Anyhow, nandito na tayo. Ano? Nagsalita na si First Lady at babanggitin po natin ang kanyang mga pahayag mamaya pero panoorin muna natin ano ba ang nangyari. At ito po kasi, inedit po ito ng mga DD shit. Ginawa po nila, pinutol po yung kabuuan ng video at pinalabas lamang sa parte talaga na ang unang tingin lalabas na masama si First Lady nung ipinakita ko po ito kay Top Wife kahapon ang naging impresyon niya kagad. I'm sorry, ah, yun ang impresyon kasi kagad eh, lalong-lalo lalo na wala namang hilig sa politika si Top Wife. Ano? Sabi niya parang naging waiter si pers, ah, si Senator Escudero. Kasi yun talaga ang intensyon ng mga DD shit palabasin na mababa ang pagtingin ni First Lady doon sa kaharap niya na si Senate President Escudero. At kung hindi maipapaliwanag ng maayos, salamat naman at nagsalita na si First Lady Elalabas lalabas na ganun po yung sitwasyon sa pananaw ng mga walang pakialam sa politika. Katulad ni, ni Top Wife, na maaaring malinlang po ng mga didisit. Kaya salamat sa mga nagtanggol kay First Lady. Ipagpaumanin ninyo kung hindi ako kagad sumakay sa issue na ito dahil ibang paniniwala ako kasi eh, kung yung mismong mga apektadong tao, tao tahimik lamang, how much more ako mag-iingay Eh ngayon, nagsalita na si First Lady in particular, kaya segundahan na po natin. At ibalik po natin yung sinasabi po nilang kabastusan na pinagbibintang nila kay First Lady sa kanilang pinofuo na si Mang Kanor. <laughs> Panoorin muna natin ang balita rito mga tol. Viral sa social media ang video kung saan nakitang kinuha at ininuman ni First Lady Liza Araneta Marcos ang wine glass ni Sen. President Jesus Cudero. Ang reaksyon ng senador alamin sa report ni Maricela Lili. Ladies and gentlemen, bago pa ba man magsimula ang traditional na Van o Wine of Honor sa Malacanang kahapon, mukhang game na game na si First Lady Liza Araneta Marcos na makipag-inuman. Matapos sa lubungin ang mga dumarating na miyembro ng diplomatic. Napakahirap tumayo niya ng tagal. <laughs> May gitsang oras siya tayan. Makikipagkamay kang, hindi ka. O, diba? E sa edad po nila First Lady at Pangulong Bongbong Marcos, medyo mahirap na po yung ganong sitwasyon. Ganun pa man, kayang-kaya pa rin kasi healthy naman itong dalawa, physically fit. At ano ang connection yan sa mga pag-uusapan natin mamaya. Kasi yan po ang isa sa mga sinambit ni First Lady kaugnay po ng mga pangyayari na yan. Nagkaroon sila ng maikling pag-uusap nitong si Senate President Jesus Escudero doon po sa almost 10 seconds na sinisikap ng mga didisit na sirain ng reputasyon ng pamilya Marcos partikular ito pong si First Lady Lisa Marcos. Or dumiretso na sila ni Pangulong Bongbong Marcos sa ceremonial hall kung saan nagaabang ang mga panauhin. Dito nakuna ng viral moment ang First Lady. Sa sunod kasing tagpo, nilapitan niya sa Senate President Jesus Codero. Kinuha ang kanyang wine glass sabay inom. Ibinalik naman niya ang baso sa senador na tila natatawa lang sa nangyari. Matapos nito, bumati ang first lady sa ibang guests at makikitang kinabutan din siya ng sarili niyang wine glass. Naging usap... Ang malupit na pangyayari dito, ang pinalalabas ng mga didisit, lasing gera si first lady. Hindi makatao, masyadong mataas ang pagtingin sa sarili. Lahat ng mga negatibong mga bagay-bagay o pananalita, talagang ibinabato nila rito kay First Lady. The mere fact na yan lamang yung ipinakita doon sa publiko. Pero ano ba talaga ang nasa likod ng pangyayari na yan? O, bago natin puntahan yon eh yung kasagutan muna nitong si Senate President Jesus Escudero. Kaya panoorin po natin ang balita na ito. Sinagot ni Senate President Francis G. Escudero ang nag-viral na video nila ni First Lady Lisa Araneta Marcos sa Van de Nure sa Malacanang kahapon. Dito may kita ang pagkuha ng unang ginang ng wine glass na hawak ni Senador Escudero. Ininuman ito ni First Lady at ibinalik din kalaunan sa Senador. Umali ito ng samot-saring reaksyon mula sa netizens. Ayon kay Senador Escudero, Kinukonsider niya bilang pagiging gentleman o maginoo ang pagisilbi sa mga kababaihan. Anya, bagaman maaaring sabihin ng iba na tila pagiging under ang kanyang ginawa, hindi anya kailanman magiging makaluma ang pagiging maginoo at pakikipagkapwa-tao. Dagdag pa ng mambabatas, hindi anya dapat minamasama ang anumang pagkakataon na makapag maghinoo sa sinumang ginang o Bidibidi. Di ba? Isampal kaya namin sa inyo yung pagiging magino palibasa hindi gawain niya ng inyong poon na si Rodrigo Duterte. Kasi dito sa mga photograph na ito, makikita ninyo, magino ba yan? Walang ya kung manlap-lap ng bibig ng ibang kababaihan ang masakla pa rito, sa harapan pa yan ang kanyang common law wife. Walang respeto, di ba? May mga babaero pero itinatago yung kanilang mga pambababae. Eto, harap-harapan ni eh. At kung pagbabasihan pa natin ang naging patotoo nitong si Nino Barsaga, I just remember now, na mahigit sa isang daang libong piso at kaya niya daw patunayan yun ang bayad sa mga kababaihan na pumapasok sa palasyo. Kanino na pupunta yun? Ngayon kung gusto niyo magdemanda demanda nyo si Nino Barsaga, siya po ang nagbanggit nun. Nireaksyonan lamang namin at ngayon, inaalala namin ang kanyang sinambit sa video na yon. Going back sa issue na ito, ito po ang naging opisyal na pahayag ng ating First Lady, Liza Raneta Marcos. Una ko pong nakita ito kay Paring Yayam Dison. Kaya para naman, syempre, alam nyo naman ako, hindi ako basta-basta naniniwala sa mga content creator. Kahit kumpare ko yan, kahit sino, I always try to verify information. At dapat ganun po tayo. Huwag kayong basta-basta maniniwala sa sinasabi ko. Lagi po kayong mag-verify ng information. At nakita po natin ngayon yung pinost nitong si Yayam Dison sa DZRH News. At sabi po dito, nagsalita na si First Lady Lisa Marcos matapos ang viral wine glass video nila ni Senate President Jesus Escudero. Ayon sa kanya, nagkabiruan lang sila ni Escudero na kanyang kaibigan sa mahaba ng panahon. So whether I made him a waiter and or he responded like a gentleman is between us. Pero basahin po natin ang kabuuan ng statement nito pong si First Lady Lisa Marcos. If truth be told, here's what happened. At 10 a.m. yesterday, after greeting 82 ambassadors and other international organization representative for over an hour, President Bong and I entered the ceremonial hall ah, wala pa lang president nilagyan lang dito kasi syempre asawa yung nagsasalita kaya Bong and I entered the ceremonial hall and we were ushered to where Martin Romualdez were standing when he saw me he said wow believe din ako sa may energy ka pa after standing and smiling for over an hour. I'm sure you could use a drink. Oh, I laughed and said, you bet. And so I mischievously got his glass of champagne, took a sip and told him, Ew, hindi naman malamig ang champagne mo. After that, I gave his champagne glass back to him. And then we both had a good laugh over that. I think The entire exchange took all of 10 seconds. I've known SP Cheese or Cheese since my law school days. He studied in UP and I went to Ateneo. We've been friends for like forever. So whether I made him a waiter and or he responded like a gentleman is between us. Strong words po ito from our first lady Lisa Araneta Marcos dito nyo makikita na ang personality po ni First Lady, hindi po ito yung tao na ipokrito. Kung ano ang gusto niyang sabihin, dahil yon ang kanyang nararamdaman at sa pananaw niya ay tama, sasabihin niya po ito sa harapan ng publiko at ipapakita niya po ito sa harapan ng publiko. Pero kayong mga DD sheets, ano ang ginawa niyo dito? Minasama niyo talagang binabantayan ninyo ang kilos ng ating Pangulo at ng ating First Lady para lamang sa ilang segundo ng kasikatan sa harapan ng publiko, eh, maladlad kayo. Tapos, at the expense of someone, at ngayon, ito pong si First Lady, pinapahiya ninyo. Pero, kitang-kita naman ngayon, kung pagbabalansihin po natin ang mga pagkakataon, wala po katotohanan ang sinasabi ninyo na minamaliit nito pong si First Lady, si SP Escudero. Eh, kung normal na sirkomstansya ang pag-uusapan natin, like we have friends, di ba? O pare, shot ka naman. O, di siya shot ka. May masama ba doon? Kahit yung ang nag-aalok sa'yo, opposite sex mo, kung kaibigan mo namang itinuturing, walang mali siya, di ba? Walang pambabastos, walang panlalait, walang pan, pang uh, hahamak sa pagkatao. Ewan ko kung nararamdaman ninyo yon. Hindi nyo siguro nararamdaman ang ganong treatment sa inyong mga kaibigan, kakilala. Dahil kayo'y masyadong mga matataas din ang tingin sa mga sarili ninyo. Katulad ng mga pinopo ninyo na gusto lagi sila lamang ang tama. Gusto sila lagi lamang nasusunod. As is, kung ano yung sinabi ni Senate President Chis Escudero dito, at ito pong sinabi ni First Lady, yon ang katotohanan. Bakit nyo iimbentuhan ngayon ng kung ano-ano? Gagawin nyo sa harapan ng publiko, palalabasin na waiter, itong si Senate President Migsub... Uh, uh, sino ba to? Kiss Escudero na nalilito pa rin ako doon sa dalawa. At ito namang si First Lady, sasabihan ninyo na masyadong mataas ang tingin sa sarili, hindi naman elected public official, bakit ang hilig niyo gumamit ng salitang elected public official? Nakakalimutan niyo talaga na once you were in you are in the government. Tama yung sinasabi ng dating pangulong Aquino eh. I do not know kung na isa buhay nila yon. Kayo ang boss ko. Kapag sila public servant, Boss dapat ng mga public servant na ito, tayong mga pribadong individual. At nakakalimutan nyo yata na hindi po elected public official itong si First Lady. Kaya kung ano ang gusto niyang gawin, na hindi naman masama, pwede niyang gawin. E kayo, masyado niyong itinataas si Rodrigo Duterte. Elected public official yan before. Si Sara Duterte, elected public official. Tapos gusto niyo, yung pagtingin sa kanila masyadong mataas kumpara sa ating mga pangkaraniwang Pilipino. Ngayon, punta na tayo sa usaping bastusan. Una, Tingnan nyo po ang mga photograph na ito. saring mga kababaihan, halos mangiwi ang mga mukha. Siyempre, medyo natutuwa sila dahil biruin mo, hahalikan ka ng isang presidente. Pero kabastusan pa rin yan, lalong-lalo na sa mga nagmamayari ng kanilang mga puso. Ano na lang mararamdaman ng mga asawa nito at boyfriend nito? Na yung kanilang asawa hinahalikan kahit presidente pa mananahimik na lamang pero sa loob ng mga puso nun, hindi natin alam kung ano po ang kanilang nararamdaman. Ahalikan ah, mo ng ganito ang mga kababaihan na ito. O baka sabihin niyo hindi, peki yan, mga edited photos yan. No? ito po ang mga video. oh nakikita po ninyo ito. Ito po yung video. Kung hindi ako nagkakamali, nangyari po ito sa Korea. O, diba, anong mararamdaman ng asawa niya yung kanyang asawa kinikilig, ha, sila halika ng presidente. Sa babae, walang mali siya. Kay Rodrigo Duterte, di natin alam, manyakis to eh. Totoo po na manyakis ito. Papatunayan ko sa inyo mamaya kung gaano ka manyakis ito. oh, tingnan nyo. Oh, tapos meron pang isang balita rito. Duterte showing too much love for Pampanga supporters. Kasi ganoon na naman ang ginawa niya. Oh, meron na namang mga hinalikan dito yan. Oh, yan no, oh, nakikita nyo? Oh. 'Di ba? Anong mararamdaman ng asawa ng lalaki? Sa tingin niyo, kayo na mga kalalakihan, yung asawa ninyo, girlfriend ninyo, hahalikan ng kung sino lamang kahit presidente, anong mararamdaman ninyo? Lalong-lalo na yung common law wife nitong si Rodrigo Duterte, maliban na lamang kung manhid na talaga siya sa pagiging babaero ng kanyang asawa. O, ngayon, bakit manyakis itong si Rodrigo Duterte? Totoo po na manyakis po siya. Kasi siya mismo umamin sa kamanya kanya eh. Basahin po natin ang balita, December 30, 2018. Duterte confesses he molested their maid as 18. Ito po, balita po ito ah. Kung iisipin ninyo mga DD shit kayo na sinisiraan si Rodrigo Duterte, tanga kayo. Ha? Kasi ito, balita ito. Walang paninira sa balita. Oh, Getting jolted by statements of President Rodrigo Duterte is nothing new to Filipinos. But the Philippine chief arguably broke his own shock meter when he admitted in a public address that he molested his family's maid when he was a teenager. kan di ba? Duterte made the revelation before a large crowd at the provincial gymnasium in Kidapawan City, Cotabato, on Saturday, December 29, as he again lambasted the Catholic Church for criticizing him and his policies when it was not exactly faultless. Another issue yan, huwag natin pag-usapan. The President was talking about the New People's Army before jumping to his other current favorite subject of attack to the Catholic Church. After berating the fictional Padre Damaso in Jose Rizal's Noli Metangere and the American priest arrested in Biliran for committing abuses against women and children, respectively, Duterte said to his compassion to a priest when he was a freshman at the Ateneo de Dabao. Duterte said, he stammered at first, then told the impatient priest, I went to the room of the maid. When the priest asked why the teenage Duterte said, I lifted the blanket. I tried to touch what was inside the panty. I was touching it. She woke up, so I left the room, then he said he went to the bathroom for the usual duterte then told the priest he went back to the maid and tried to insert his finger responding to the priest's question duterte claimed the maid was closing her eyes fast asleep the whole time and then he said he went back to the bathroom for a second round of the usual the confession ended with the priest admonishing him oh my god say five our fathers five Hail Marys because you will go to hell. To unbelievers of his confession, Duterte told the audience, Totoo man, it's true. Then he again reverted to the supposed abuses of Catholic priest Kaya yung abuses, dahan-dahan uh, lang kayo. Yung katoliko has a very loaded thing. So it has to correct itself before it can call me out. Pag hindi kalaban talaga nila ako, and I will continue to attack them. But anyway, Iba nang usapin yan. Ang punto lamang kung bakit po natin binabalikan ang balita na ito dahil si Duterte mismo umamin na minanyak niya ang kanilang katulong. O sasabihin niyo paninira ito. Kung biro man yan, wala kaming pakialam. Sinambit niya yan sa harapan ng publiko at naniniwala kami na totoo yan. Tapos palalabasin niyo na ngayon na si First Lady pa ang bastos. Anak ng teting kayo. Eh kung pag-usapan ko kaya rito si Vice President Sara Duterte. Pero hindi ako tanga. Ha? Kung anuman ang isyo kay Sara Duterte, ililib ko yon as that. Pahala kayong mag-discuss tungkol doon. Pero itong kay Rodrigo Duterte, may pag-amin eh. Ha? At ano ang pag-amin na yan? niya kanya at yung mga kamanya kanya na yan, simula noong teenager pa lamang siya, nagpatuloy nang nagpatuloy yan. At dinala niya hanggang siya ay pangulo. Biruin ninyo, sa mga video na ito, makikita ninyo kung gaano kabastos itong si Rodrigo Duterte. Yan you know, o. Anak ng teting na yan. Kakanlungin mo sa harapan ng publiko ang isang babae. Masakit. Nakatotohanan yan sa nagmamahal sa kanya. Ewan ko kung paano nila kinakaya yon, Di ba? Ayan mo. Hahalikan mo. Anak ng teteng. Ganyan ba ang sinasabi niyong maginoo? Ang pamantayan yata ng maginoo sa inyo, manyak eh. Ang pamantayan yata sa inyo ng maayos na lalaki at nagmamahal na maayos sa kanyang asawa, yung nangahalik ng babae sa harapan mismo nito? Baliktad na ba talaga utak ninyo mga DD shit? Yung isang bagay na kung tutuusin walang mali siya, ginagawa nyo ng issue katulad dito? Ha? Ngayon bumabalik tuloy sa inyo yung mga ibinabato ninyo na paninira sa ating Pangulo at sa kanyang may bahay na si First Lady Lisa Marcos. Kung hindi nyo ginagawa ng issue, si First Lady, hindi na naman manunumbalik sa harapan ng publiko na manyak si Rodrigo Duterte. Eh. Partikular ako, hindi ko tatalakayin yan. Ah, Nakapokus nga ako ngayon sa Pogo eh, dahil nakikita ko itong banta sa national security. Tapos, yung issue kay Apollo Quiboloy na mas dapat natin tinututukan kasi banta po iyon sa ating criminal justice process. Pero nadadivert na naman ang atensyon ng publiko dahil sa mga katangahan ninyo, mga DD sheets. Ha? Dahil sa mga katangahan ninyo, bakit ko sinasabing tanga? Mga DD sheets kasi marami po dyan mga matatalino. Pero alam po ninyo ang katangahan, hindi po pinipili nito ang katalinuhan o kabubuhan. May mga tangang bobo, may mga tangang matatalino. Ano ba ang pamantayan bakit tanga? Alam mo na kung ano yung katotohanan na itong si Rodrigo Duterte hindi marunong rumispeto sa karapatang pantao, pero babalik babaliktirin mo pa ang pagkakataon na siya champion ngayon ng human rights at si Pangulong Bongbong Marcos na rumirispeto sa rule of law at due process siya pa ang nanggigipit. Siya pa ang lumalabag sa karapatang pantao. Alam mo na si Rodrigo Duterte ay manyak, palalabasin nyo na si Pangulong Bongbong Marcos pa ang manyak. Kung paano nyo inedit yung photograph kasama ng ng uh, Pangulo ang isang bata, binigyan nyo kaagad ng malisya yung paglapit ng bata sa ating Pangulo. O, napag-uusapan tuloy yung mga ganitong bagay na isasampal tuloy sa inyong mga muka, mga didisit ng mga tatangatanga ang katotohanan. Na sa kabila ng mga sinasabi ninyo kay Pangulong Bongbong Marcos at sa ating unang ginang, yon ang katotohanan sa pinopoon ninyo. Palibasa wala kayong mga argumento na maayos. Puro lang kayo paninira. At ang mga content creator ninyo, mga mabababang nila lang. Ako kung tutusin ayo kung ibaba ang level ko sa mga kapwa ko content creator na mabababang nila lang eh. Kasi lang wala akong magawa. At kasalanan siguro ni Facebook at YouTube. Bakit? Katulad nito, marami na namang nanonood sa atin. Kasi ganito ang usapan. Pero pagka educational, informative ang pinag-uusapan ng manonood, 300, 400, anak ng teting na yan. Oh. Kaya kayo mga didisit, ganun na lang ang gagawin niyo Para kayo kumita dito sa publiko, kumita sa Facebook at YouTube, isip kayo ng mga kasinungalingan, isip kayo ng mga kasiraan ng kasalukuyang gobyerno na kahit hindi naman totoo, babaligtarin niyo ang katotohanan at palalabasin ninyo na ito ay kasinungalingan o itong kasinungalingan gagawin yung totoo. Ganun kayo, mga didisit, mga mabababa kayo talagang nilalang. Kahit yung mga tagapagtanggol ninyong mga may kaalaman sa batas, wala. Si Harry Roque, nak teting na yan, magaling siya, matalino, given po yun. Pero, tanga siya. Oh, parating niyo kay Harry Roque 'yan. Sinasabihan ko siyang tanga siya. Bakit? Ibigin mo paninindigan mo noon nung hindi ka pa humihimod ng tweet ni Rodrigo Duterte, "Do not vote for Rodrigo Duterte kasi murderer siya." Kasabihin mo, labing tatlong taong gulang ka pa lamang champion ka na ng aktibismo. Pinagtatanggol mo na ang karapatang pantao. Pero ano ginawa mo? Matapos na manalo si Rodrigo Duterte nung mabigyan ka ng posisyon at yung asawa, kinalimutan mo lahat yung mga ipinaglalaban mo para sa karapatang pantao. Enabler ka rin, Harry Roque, kaya kita sinasabihang tanga ka. Biro mo, champion ka ng human rights, pinapakilala mo ang sarili mo for that matter. Tapos, ano ginawa ninyo? Puro kayo pangangatwiranan sa mga pulisiya na ipinatupad nitong si Rodrigo Duterte at isa po dyan, yung kanyang impact to policy sa war on drugs. Ang tanong yun, eh, kailan lang natin alaman, 20,322 deaths resulted dyan sa mga impact to policy na yan ni Rodrigo Duterte. Whether the same ay resulta ng actual police operations or death under investigation or extrajudicial killing, hindi may kakaila na coming from the report of the Office of the President that was used by the Supreme Court in one of its resolution, ano ang sinabi doon? From July 1, 2016 to November 2017, there were 20,322 deaths. Ano sa nasabi mo dyan ngayon, Harry Roque? Eh, wala eh. Ay, may mga lumalaban kung ako hindi naging pulis, baka maniwala pa ako sa iyo, Harry Roque. Ha? Si Sal Panelo, sasabihin pa nito, yung ginawa daw ni Rodrigo Duterte ay halik lamang ng isang grandfather. Anak ng teting naman na panggagaslight ninyo yan para lamang pangatwiranan ang kabastusan nitong si Rodrigo Duterte. O, oh. ano ba yung mga balita rito. Hanapin nga natin yung pahayag na yun ni eh, hindi pala si eto. O sabi ni nitong si Panelo, like a kiss to a grandchild. Anak ng teteng. Ang apo mo? Hahalikan mo ba ng ganito? Lalaplapin mo ba ang apo mo? Kakanlungin mo ba ng ganito? Mahiya naman kayo mga DD sheets. Ha? Instead na unahin ninyo yung mga buhay-buhay ninyo, ano ginagawa ninyo? Sa bagay, eh baka totoo naman talaga na kayo yung mga troll at binabayaran. Pero sabi nga ni Christian Esguera, hindi ko naman siya pinopromote, napanood ko kasi eh, ha? sa kanyang programa kagabi. Sabi niya, buti pa daw yung mga troll kasi bayad. Kaya kahit paano, kahit alam nilang katarantaduhan yung mga pinagsasasabi nila, binabayaran naman sila. Kaya medyo nauunawaan niya para yun. Ang hindi niya maunawaan, yung ilang mga katulad na mga manonood dito na mga DD sheets na hindi naman binabayaran pero nagpapakatanga. Yon ang hindi niya maunawaan kasi sobrang katangahan po yan. Meron ininyo, ipinaglalaban nyo si Rodrigo Duterte sa mga mali niyang ginagawa at mga katotohanan na ito ang kanyang pagkatao. Tapos wala naman pala kayong napapala. Eh dakilang katangahan po 'yan. With that, maraming maraming salamat sa inyo mga tol sa mga nag-send po ng super chat kay Jerry Ramil, kay Ines Galsote, kay Chris Junior. Maraming salamat po sa inyo. At hindi na po muna ako magbabasa ng inyong mga komento. Shoutout po sa inyong lahat. Ang tunay na bastos si Rodrigo Duterte. Maraming maraming salamat. Hanggang dito na lamang. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe. See you always. Salamat sa 1,900 plus na manunood. Umabot tayo ng mahigit 2,000. Sana kapag ka informative ang topic natin, yung talagang focus lang sa mga positibong bagay, ganyan din po tayo karami. Kasi pagka ganun talaga, eh, hanggat maaari, ayoko na ng mga ganitong topic. Kasi lang wala akong magawa, I have to sabay-sabay sa panahon, ika nga eh. No? Kaya sana suportahan po ninyo yung mga positibong talakayan ng hindi na po tayo na i-stress kasi stressful pa rin po ito mga tol. Whether you like it or not, nakaka-stress sa mga ganitong content. With that, maraming salamat. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe. See you always. Bye for now mga tol.